Okay, so magandang hapon mga kapatid. So this time our topic is on Quarter 3 Module 2 Limit Loss. So for the last module, so we found the limit of a function f of x through graphing. So nag-graph tayo dyan. Then we also use the table of values. Then for this time, we're going to use the limit loss to find the limit of f of x. Okay, so simulan na natin. So for the first law, we have the limit of a constant. So sabi dyan, so the limit of a constant is itself. So if k is any constant, then the limit of k as x approaches c is equal to k. So meaning, whatever this value k here, kahit anumang value ni k, whatever that value means, halimbawa 1 million. And whatever that c is, halimbawa 3. So the limit of 1 million as x approaches 3 will be 1 million. So for example, the limit of 5 as x approaches c, so kahit anumang value ni c, kahit pa yung gawin mong 3, the limit of 5 as x approaches 3 is equal to the constant itself, yung 5 na yon. Number 2, the limit of negative 9 as x approaches c will be negative 9. So the limit of a constant is the constant itself. So for the next law, we have the limit of x. So sabi dyan, the limit of x as x approaches c is equal to c. That is, so if we're going to write that, so the limit of x, so the function is simply x, as x approaches c is equal to this value. Okay, yung mismo nasa ilalim na yun. So for example, the limit of x as x approaches 8 is equal to 8. The limit of x as x approaches negative 2 is equal to negative 2. So take note of this second law. Napaka-basic niya pero isa siya sa fundamental concept ng limits. So the limit of x as x approaches c is equal to c. Okay, next is the constant multiple theorem. So for this theorem, or sa mga susunod theorems, we're going to use this one. So the limit of x as x approaches c will be denoted by letter L. And the limit of g of x as x approaches c will be denoted by m. So based on the constant multiple theorem, the limit of a constant k times a function f of x is equal to the product of that constant and its function's limit. So for example guys, so lagyan ko lang ito, medyo may kulang to. So the limit of k times f of x as x approaches c is equal to k times the limit of f of x as x approaches c. Then hanapin mo lang yung value nito and you will have k times l. So napasin nyo lang guys, so kanina the limit of k times f of x. So based on the constant multiple theorem, pwede pala natin siyang gawing k times the limit of f of x. Okay? So for example, we are looking for the limit of 5x up 5 times f of x as x approaches c. So it will be equal to, tingnan nyo yung nangyari. So kanina this is 5 times f of x. Based on the constant multiple theorem, pwede pala natin siyang gawing 5 times the limit of f of x. So napaghiwalay natin silang dalawa, yung 5 times f of x. So afterwards, kunin lang natin yung value nito, the limit of f of x as x approaches c. Now based on our given, so the limit of f of x is equal to 3. So gagawin natin, so this is 5 times 3. So ito siya. So equals 15. Okay? So the same for number 2. So for this session guys, so for this slide, I want you to observe kung paano natin sasagutan yung mga problems natin sa limits. So for example, we have here the limit of 2x as x approaches 5. So we're going to look for that value. But in finding so, I want you to make a 2-column approach.
in showing your solution and how to find the limit of 2x as x approaches 5. Now for the first column, we will have statements. For the second column is for the reasons. So para saan ba yan? So sa statements, we're going to put all our solutions. So lahat yung step by step na ginagawa natin para makuha natin yung sagot. Now for the reason, ilalagay natin yung reason o yung mathematical principle, laws, theorems that guided us or that proves na yung tama yung statement na nilagay natin. Okay? So panoorin nyo muna mabuti. So number 1, so for the first statement, I have here the limit of 2x as x approaches 5. So, bakit ko siya sinulat dyan? Anong basis ko? Because this is the given. So, simple as that. Okay? Now, statement number 2. Now, so far, tatlo pa lang naman yung pinakita ko sa inyong theorem. So, we have here, yung una nating pinakita sa is the limit of a constant. Diba? As x approaches c is equal to the constant itself. Then, sumunod yung the limit of x as x approaches c is equal to c. Then, yung pangatlo, yung the constant multiple theorem, the limit of k times f of x is equal to k times the limit of f of x. So, using these three theorems for the meantime, how are we going to find the answer for our problem, this given problem? So, kung napansin natin, meron tayo dito 2x. So, pag ipipira-pirasuhin natin yung 2x na yan, until ma-apply natin isa-isa itong mga ito. Okay? So, kailangan magpira-pirasuhin natin siya. So, halimbawa, for this one, gusto kong paghiwalayin yung 2x. Okay? Ano magagamit kong theorem dyan? Pwede kong gamitin itong third theorem, the constant multiple theorem, the limit of k times f of x. So, yung limit ko pala ng 2 times x ay pwede kong gawing, so pwede ko pala siyang gawing 2 times the limit of x as x approaches 5. So, paano? Anong nagagaranti that this is correct? That statement is correct? Yung constant multiple theorem. Okay? So, sulat ko na siya dito ngayon. So, from number 1, yung number 1 ko magiging the limit of 2 times the limit of x as x approaches 5. So, the reason, bakit tama itong sinulat ko na yan? The constant multiple theorem. So, sulat ko kung bakit ko sinulat yung number 2 na yan. Okay? Now, ayan na, nagkahiwalay na si 2 saka si x. Ano na lang ang natitira sa akin? Ang natira na lang sa akin, na may salita pang limit, yung limit of x as x approaches 5. But, kung papansinin natin, yung theorem number 2 natin, so this one, the limit of x as x approaches c, sabi niya, it is equal to c. So, pasin nyo, parehas lang to, the limit of x as x approaches c. Tingnan natin dito sa kaliwa, parehas lang silang dalawa. So, we can pattern this one dito sa theorem na to. Okay? So, therefore, sa statement number 3, yung limit ko na to na x as x approaches 5. Okay, yung limit ko na x as x approaches 5. Sabi ni theorem number 2, the constant multiple theorem is equal to 5. So, pwede ko na siya ngayong isulat dito. 2 times 5. Or, so the reason is, the limit of x as x approaches c is equal to c. So, gano'n lang kasimple yun. O ngayon, wala na natitirang limit. Ano lang natitira? 2 times 5. So, 2 times 5, so we will have 10. O, bakit 10 yan? Anong magandang dahilan ko? Bakit siya 10? So, syempre, we just follow the concept of multiplication. Okay? So, therefore, my answer here is 10. And this is my solution. Ito yung solution na gusto kong makasanayan yung makita as a STEM students or makasanayan yung gawin. Statement, reason, wherein for every part of your solution,
meron kayong matinding reason, meron kayong basis, kaya nyong ipaliwanag kung bakit valid or bakit correct yung statement na nilikha nyo. Okay? Buo na limit of f of x plus g of x as x approaches c, pinaghiwalay lang. Ano yung nangyari? Naging the limit of f of x plus the limit of g of x. Then kuhanin mo lang yung limit nito, that is L, plus kuhanin mo lang yung limit nito, that will be M. Okay? For example, the limit of x plus g of x as x approaches c. So limit of f of x as x approaches c plus limit of g of x as x approaches c. So pinaghiwalay lang ha, guys, yun lang pinakabuo dito. Masakit man sa matang tingnan yan, pero ilan gusto niya sabihin. That the limit of the sum, pag may limit ka na nakasum siya, pwede mong kuhanin yung limit nila individually, then add them in the end. So individually, kinuha yung limit nito, which is 3. Yan, sa given yun ha, nasa given. Then, kinuha yung limit nito, which is negative 4. Then, add them, you will have negative 1. So the same goes with the subtraction theorem. Ayan, anong meron sa subtraction theorem na yan? Yun, pakibasa nga. Aliyah, marunong ka magbasa nito? Ako, sir. Yan. Sir. Sige, Aliyah. The subtraction theorem. The limit of a difference of functions is the difference of the limits of the individual functions. Limit of f of x minus g of x as x approaches c is equals to limit of f of x as x approaches c minus limit of g of x as x approaches c is equals to L minus M. Okay, if you will notice, parehas na parehas lang ni addition theorem. Kaso nga lang, ito yung minus, okay, the limit of a difference, okay, ito yung difference, f of x minus g of x. So, pwede din pala siyang paghiwalayin, no? Pinaghiwalay lang siya, then you get the limit of the minuend and the subtrahend. Then, get the individual limits. Ang limit nito ay L. Ang limit naman nito ay M. So, L minus M yung final answer. For example, dito, limit of f of x minus g of x. So, again, pinaghiwalay sila. F of x as x approaches c minus the limit of g of x as x approaches c. So, get the limit of this one. So, evaluate this limit. So, we'll have 3. Base sa given. Then, the limit of the limit of g of x is negative 4. So, 3 minus negative 4 is 7. Okay? O, mamaya na yan. Balikan natin mamaya yung multiplication theorem. So, balik tayo dito. Ay. So, halimbawa guys, i-apply natin yung mga natutunan natin so far, ha? Yung limit. Oh, sorry. Hirap naman gamitin ng bolting ko. So, yung limit is constant. Yan. Is equal to, sabi natin rin ha, ano yung limit of a constant? The constant itself. The limit of k is the constant itself as x approaches c. The limit of x as x approaches c is equal to c. Then the limit of k times f of x, constant multiple theorem, is equal to k times limit of f of x. So yung mga dapat yung tandaan, yung tatlo na yan. Then dinadagdag ngayon si addition, the limit of f plus g is equal to the limit of f plus the limit of g. Subtraction, limit of f minus g is equal to the limit of f minus the limit of g. Okay, gamitin natin yan. Halimbawa, limit of 9x minus 5 as x approaches 2. So, i-apply natin yung mga
limits theorems o yung laws. Medyo mabagal ako magsulat sa aking tablet. Statement. Reason. Ano yung first statement natin? The limit Given of, po. yes, the given limit of 9x minus 5 as x approaches 2. Siyempre, given. So guys, again, pipira-pirasuhin natin yung given na functions natin ng 9x minus 5. Pipira-pirasuhin natin yan. Hanggang sa matira na lang ay yung pangunahin yung tatlo na to. Pag napalabas nyo yung tatlo lang na yan, yung limit of k, limit of x, saka k times limit of f of x, you're good to go na. Pwede nyo lang i-simplify, di mo kunin sagot. Okay? So, anong unahin ko muna dyan? Sa tingin nyo, sa apat na to, ano yung uunahin ko? Apat ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sa limang theorems, anong unahin kong i-apply? Constant Yung po. constant. Okay? Try again. So, yung una kong i-apply, guys, I see theorem number 5. Si subtraction theorem. Paano? Limit of 9x minus limit of 5 as x approaches 2 as x approaches 2. Yan. Si subtraction theorem. Okay? Sunod. Tingnan nyo, sino kaya sa limaw na yan? May manghula, kayo may manghula ah. O, walang maglalakas loob. So, ang gagawin ko dyan, si number 3. Nakita niyo yung 9x? Yung 9x, yung 9, pwede ko siyang dalhin din sa labas. Magiging 9 times the limit of x as x approaches 2 minus, copy-paste na lang to, copy. Ayan. Itong part na to, naging ganito lang. So, ang ginamit ko is si constant multiple theorem. Okay? Anong guys? Masakulap sa limot bang tingnan? Medyo, sir. Okay. Magigets nyo rin yan. 4. Ayan. Sino na kaya pwede ko i-apply? Guys, at this point, sa number 4, dalawa na yung pwede kong i-apply. Alin sa kanilang dalawa? Pwedeng si number 1. Pwedeng si number 1. Saan ko pwedeng i-apply to number 1 na to? Sa 9. Limit of 5. Natin nyo to? Kasi constant na to eh. Diba? Ay, yung number 2. Yung theorem number 2 natin na to, the limit of x. Kanino ko siya pwedeng i-apply? Dito, pwede ko na siyang Sa may 9. yes, so pwede ko na siyang i-apply dyan. Pero syempre guys, kahit huwag nyo sasabay-sabayin. Okay? Sa reasons natin, dapat one reason at a time lang tayo. Huwag natin bibiglayin. Halimbawa, saan yung ballpen ko? Wala na naman. Halimbawa guys, 2 plus 3 minus 1. Okay? Tama ang sagot yun is 4. Di ba? Kayang-kaya nyo sabihin. 4. Chef, 4. O, di ba? Galing. Tama naman eh. 4. Wala namang problema doon eh. But in our statement reason or two-column approach, gusto ko dahan-dahanin pa natin. So bago ko siya gawin 4, ipapakita ko muna yung 2 plus 3 yung magiging 5 minus 1. Ang reason? Addition. Kasi nag-add ako. O, in-add ko muna yung 2 plus 3. Then, susunod na layer, 4. Ang reason? Kasi nag-subtract na ako. Nagkasi yung concept? So kahit na alam na natin na ito, gagawin kong 9 times 2 minus
minus 5. Huwag mo natin bibiglayin. Isa-isa lang. So, mamili lang tayo. It's our decision. So, pwede kayo magkakaiba ng sagot dito. It's your decision. Are you going to apply limit number 1 first, the constant theorem, or the limit of x? Sa inyo yan. Okay? O, unahin ko muna si number 2. Okay? Halimbawa, yun ang gusto ko, si number 2. 9 times 2 minus the limit of 5 as x approaches 2. So, dalang isang ko dyan, the limit of x. Okay? As x approaches c is x. 5. Ayan. O ngayon, sino na pwede ko i-apply dito? Si number 1, si limit ni constant. Pwede ko nang i-apply ito ngayon. Ang gagawin ko, copy lang to, copy. Huwag niyong biglang gagalawin yan ng walang reason. So 9 times 2. So this part, the limit of 5 as x approaches 2 is 5. Bakit? The limit of a constant. Ayan. Next, statement number 6. So tingin niyo, what will be my statement number 6? Multiply po yung 9 times. Multiplication. Yes, very good. So multiply muna yung 9 times. Ayan. Multiply ko muna 9 times 2. Kung na pagsusulatan ko. 18 minus 5. So reason is multiplication. And finally, Subtraction. it's 13. So the reason is subtraction. So, diba? Ang sarap niyang pakinggan. Ang sarap niyang tingnan. Ang ganda ng solution nyo. So the final answer for this problem is equal to 13. And this is your solution. So yan yung papakita niya sa yung output number 2. Kasi nakakatuwa naman doon sa module natin. May sagot siya pero walang solution. Kaya gusto ko makita yung solution nyo. Okay? Tanong dito. Mamaya, apply pa natin yung iba. Dagdagan ko muna ng isa pang theorem. Ng dalawa pang theorem. Subtraction. The limit of the multiplication theorem. Anyone who would like to read? Volunteer, Gian? Sir, Sige. the multiplication theorem, the limit of a product of function is the product of the limits of the individual function. Limit of f of x times g of x as x approaches c is equals to limit of f of x times limit of g of x. Ay, hindi. Limit of f of x as x approaches c times limit of g of x. X approaches c is equals to L times n. Okay, very good. Okay, so halos the same lang din ka-addition sa subtraction. The limit of a product, so the limit of these two, f times g. So pwede din pa silang paghiwalayin. Kung ano yung individual limit nila, limit of f of x, limit of g of x, get their values, L and M respectively, then proceed in multiplication sa bandang dulo. Okay? So the same goes with the limit, the division theorem. Basa nga ulit. Sino naman gustong volunteer? Yeah, sige. The limit of f of x multiplied by g of x as x approaches to c Wait. is equals... Ay naku, nawawala yung division. Ayun, sir. Division. Wait. Bring mo the division. Bring mo the division. Ay, division Error. pala yun. Okay, yan. Wait lang, dan, bring mo the division to, division. Okay po. Sige. The division theorem. The limit of a quotient Very good. Quotient. of functions is the quotient of the limits of the individual functions. Very good. Thank you very much. Basahin mo siya. Tuloy mo. The limit of f of x divided by g of x as x approaches to c
is equals to limit of f of x as x approaches to c divided by limit of g of x as x approaches to c is equals to L divided by M. Okay, so same concept doon sa addition, napadali lang ng apat na yun, ano. Ito, division naman. Fx divided by g of x is equal to the limit of fx divided by g of x. Then get their individual limits. Then at the very end, divide them. Okay? So, huwag natin pasinin to. Hindi ko pala nagawa si division theorem. Sample tayo. Yan. Okay? So the limit of 2x minus 2x plus 1 times x minus 2 as x approaches 1. Okay? So statement natin, so medyo mahaba to. Hirap magsulat pala dito. Kung anong pagkakabili ko sa Shopee dito. Yan. Ang ganda niya, meron kayong ballpen dyan, may hawak-hawak din kayong ballpen, meron din kayong hawak-hawak na papel. Sinusubukan nyo rin gayahin yung pinagagawa ko wari dito. Yan. Okay, problem number, reason number, statement number 2. Calling kaya sa mga theorems na unahin natin. Okay, so unahin natin is si multiplication theorem. Dahil nyo, ito kasi, ito, nakita nyo to? Kailangan pagpira-pirasuhin natin yan hanggang sa matira na lang yung k, f of x, yan yung mga matitira dapat eh. Okay? So, pagpira-pirasuhin muna natin siya. Nag-gets ba yung konsepto? Kailangan tira rin natin siya para bagang hindi siya magagawa ng biglaan. Isa-isa lang muna. So, ito siya ngayon. Yan. The reason is the multiplication theorem. Number 3. So, tingnan nyo, anong susunod ko unahin theorem? Anong theorem ang gagamitin ko susunod? Ay, yung narinig ko. Yung plus po. O, yung plus, yung addition theorem. Addition theorem. Kasi nakakita siya yung 2x plus 1. Okay? Yung addition theorem ba pwede ko i-apply dito? Yes po. Ay, subtraction po. No, so hindi ko sila pwedeng pagsabayin eh. Opo. Kung Kaya saan, po, isa lang muna. Kaya ito, mamaya na muna itong x minus 2. So dito lang muna tayo kay limit 2x, x approaches 1 plus limit of 1, x approaches 1 times. So times natin yung buo na yan kay limit of x minus 2 as x approaches 1. Yan. So, ang ginamit natin dyan, addition theorem. Okay, very good. Next. Subtraction theorem. Addition. So, medyo magtsatsaga-tsaga lang kayong magkakopya. Kasi hanggat wala kayong tamang reason para galawin siya, copy-paste lang tayo ng copy-paste yan. Times
Naku, lumagpas na ako. Ano bang bura dito? Limit of x X. approaches 1 minus limit of 2, 2 x approaches 1. 1. Subtraction theorem. Okay, very good. Mukhang medyo nagigising-gising na. Anong gusto niyo susunod? Okay, pwede kong tinagin dyan. Yung constant. Constant theorem po. Yung number 3. Yung kanino dito, di ba? Kay 2x. Opo, doon sa may, opo, may 2x. Sa may x po. Ito muna. So maliban kay 2x, meron pa ba ako pwede paggamitan noon? Wala na po. Wala na, Doon sa kabila. Ito wala Ay, naman. wala na din. Ito constant to, constant limit of Doon constant. sa limit. So dito lang siya na. Opo. Limit of x approaches 1. Copy-paste na lang yung iba na yan. Huwag kayo magsasawa. Baka ilagay nyo sa papel nyo, gano'n, no? Yung may kudlit. Sir, hindi pwede yan? Hindi pwede yan, sir? Hindi, ano kayo? Bulol. No. Imagine niyo maggagawa kayo ng bahay, ano, tapos puro kudlit yung nalagay drawing, ano. Sabi, puro kudlit to. So, parehas lang yun, parehas lang bintana. Nung nasa private ako, mga ganun problem sa grade 9 namin, ay, naabot ng back-to-back na yellow paper. Isang problem lang. Sarap pag-aralan itong proving. Ano to? Nung theorem to? Constant Na po. Constant multiple theorem. Yan. Okay, statement number 6. Ano na kaya pwede kong i-apply? Limit of x po. Very good. Limit of x. Subukan natin si limit of x. Kanino ko pwede i-apply yun? Dalawa yata yung pwede yung pag-applyan, di ba? Opo. Tapos isa dito. Tapos isa doon. Okay? So dalawa. So 2 times, 2 times what? 1. 1. Because this one, ito, yung araw na natin ito kanina, is just equal to 1. X approaches to 1. Oo. Plus, copy-paste na naman. Dito, pwede na rin pwede rin yung pwede dito, So, magiging 1 minus x approaches 1. Yan. So the reason is limit of x. Uli na lang. Open na yung limit of x. So, kung ihahaba natin, the limit of x as x approaches c is equal to c. Yun yung talagang mahabang paliwanag doon. Okay, next. Ilalagay pa namin yun, sir, yung limit of x. Okay na. Tatanggapin ko na muna itong limit of x na ito ba? Mukhang tinatamad na kayo magsulat na mahabang gano'n na yun. Pero iba, multiplication theorem, addition theorem, yun, okay naman na yun Ito kasi walang pangalan to isa na to, yung number 2. Next, anong susunod kong gagawin? Limit of a constant po. Very good. Limit of a constant. So, kanino ko i-apply yun? Dalawa na Isa para dito. Isa para doon. Okay? So, copy. 2 times 1 plus, ano magiging sagot ito? The limit of 1 as x approaches 1 is equal to? 1. 1. Okay? The limit of a constant is equal to the constant itself. Yun yung ibig sabihin ni 1 minus the limit of 2 as x approaches 1 is equal to? 2. 1 minus 2. So limit of a constant. Then 8
Ayan, nagkawala ng limit sa wakas. So ngayon, puro arithmetic, ano yan? Loss ng arithmetic. Addition muna. Addition, sinong i-addition natin? Si 1 minus 2? Multiplication muna pala sa 2 times 1. Multiplication po sa may ano. Pero no, Parenthesis. ayan, alam naman natin na kahit ano pwede yan eh. Basta Gusto ko na lang maging tendera. magiging 2 plus 1 times 1 minus 2. So, bakit 2 times 1 is equal to 2? So, multiplication. Okay? Iba yan, sinusulat dyan, identity. Kung alam niyo pa si identity. Alam niyo pa si identity? Sa loob po ng parenthesis. Kasi kung 2 times 2 yan, 4 yan. Ang sagot doon, multiplication. Pag 2 times 1, 2. Ang sagot doon, identity. Yung talaga pinaka-ano doon, pinaka-reason, identity property. Kasi nagtataka yung ibang mga tao. Bakit yung 2 times 2? 4. Nagbago na yung number. Bakit yung 2 pag tinimes sa 1? Ito pa din. Anong dahilan? Yung multiplication nga. Bakit nga ganun? Identity yun. Ginawa yung identity property. Any number multiplied by 1 is equal to itself. Okay? So, masaya lang ito. Anong ate pa, no? Kasi may multiply lang. Ginawa pang dahil pang cheche boreche. Hindi niyo ba sinabi ko na yun? Dito na. Susunod. Addition. So, 3. Ito, gagawin ko na ba ito? Di ba, sir? Di ba po? Bukas na yan. Pwede na yun? Ha? Pwede yun, sir? Ay, hindi. Sorry. Mali. Bawal na eh. Magulat ako eh. Kaya ba na nadala ko sa akin emosyon? Madali na sa sir. 3 times negative 1. So, anong reason? Subtraction. Action. Sa wakas. Ha! Multiplication na! 3 times negative 1 is? Negative 3. And the reason is multiplication. Yan, 1 at a time. Ang final answer natin dyan is negative. Di ba? Masaya-sayang tingnan ng board. Itinda na lang sa buo. May mat din dun ay. Saan? Shabu, pag nagtinda ka. Oo, may kilo-kilo pa kayo doon. So, bibilang pa kayo ng taon sa kulungan. Mas nakakainip magbilang ng araw sa kulungan. Okay. Meron pang dalawa. Power theorem. Sir! Basa. Volunteer na. Sir. Sige ko na. The power theorem. The limit of an integer power p of a function is just that power of the limit of the function. Sige. Limit of f of x power as x Raise to p. Raise to di raised to p ba yun? Raised to p as x approaches c is equals to limit of f of x raised to p. And the limit of f of x as it approaches c raised to p is equals to l raised to p. Okay. Kaloko-loka, bulol-bulol na eh. Halimbawa doon ha. Ay, may parte makakita ng limit of x squared as x approaches 4. Okay? So, yun yung given natin. Second statement natin. Okay? Na mayroon tayong squared. So, pwede na, pag may exponent, you can use the power theorem. So, sabi ni power theorem, tingnan nyo lang yung exponent na p. Diba? So, parang nilabas lang siya, kinwantify lang yung the limit, then saka nilabas yung p. So, therefore, in limit of x squared as x approaches 4, pwede natin siyang gawin limit of x
as x approaches 4 raised to 2. So yun ang gustong parating sa atin ni power theorem. Okay? Kaya nyo lang ituloy yan. Number 3. Anong theorem ang gagamitin ko? Limit of a constant po. Hindi constant. Ay, joke. Multiply. Limit of x. Limit of x. Yan, tinilay mo yung limit. Ang natitira na lang, limit of x. Wala na siyang katabing number. So meaning, ano nang sagot sa kanya? The limit of x as x approaches 4 is 4. 4. O yan yung limit of x. Yan. 4 squared. Ano? 4. Anong gagawin ko? Multiply. Multiply. So, magiging Square. 16. Tama ba? Opo. 16. Why? Nalito. Dahil kay exponents. Okay? So, na-raise natin sa exponents. So, simple as that. Yun lang ibig sabihin ni power theorem. Okay? Subukan nga doon natin. Magigas na rin yan. Sir, ang dali ng sample nyo. Tapos kapag sasagutan na komplikado. Oo nga. Paano kasi may pag ganun-ganun pa? Nagre-reklamo ako. Charot lang, sir. Naka-record pala. Record dyan. Makakarating sa ABS-CBN yung fix. Sasabi mo na yan. Tulpo. Tulpo ka mamaya. Ayan. Ito yung another example natin. Ewan na lang para madali. Nabasa ba? Pangit na sulat. Pangit talaga sulat ko na yun. Kaya, statement. Sir, 1 yun sa may taas. I-rewrite ko na lang din sa given. Ano eh. Bablat yung ink ko. Okay. So, this one. Given. Statement number 2. Ano kaya, sa mga theorems na nakita nyo na, anong uunahin ko muna? Division. Division. Yes, very good. Pwede na tayo mag-quit. Pwede na mag-ayawan na. Limit of, ito nga lang, medyo salimuting nan. Ito ko na lang divide ko na lang na ganyan So, division, theorem. Yan. Next. Power theorem. Yan, pwede na si power theorem na. Pwede na ninyo i-apply si power. Hindi pa, sorry, hindi pa pwede si power theorem. Hindi pa pwede. Ay, subtract muna. Yun, subtraction theorem muna. Kasi mayroon pa kasi ang power theorem, magagamit mo lang yung pag nakahiwalay na talaga. Ang natira na lang si x squared. So, mamaya pa yun. So, number 3. Gamitin ko muna si limit of 3x squared minus limit of 1. Ang sakit sa bulsa nito. Divided by, dito mga lang para kitang-kita. Dito ba pwede kong may-apply yung subtraction sa ilalim? Hindi po. Hindi pa na Opo. Ay, Hindi, kasi di ba plus. may negative 4? Hindi, Plus ba yun, sir? Ay, Okay, plus. kala ko negative. X cubed plus 4. So this is addition. Ay, sorry. Subtraction po. Subtraction theorem.
Lia, pagtimpla mo ako kape, Lia, dali mo dito. Sige po, may kasamang COVID. Ayan. Pwede, ngayon, susunod, sa tingin niya. Addition. Addition. Ayan ha, bawal yung ganun ha, bawal yung ganun. Ako, hirap nila pa ako magsulat dito. Baka may makikita ko sa papel niyo, puro ganyan ha. Hindi nakasulat pa siya, intindihin mo na lang. Susunod na pag-aaralan ko, paano kayo na may makapagsulat mula sa malayo. Sa Jamboard, pwede yata si Jamboard. Ito, go-open cam din kayo. Meron din kayong naku, wala na din na nakita. Plus, so, addition, Hindi na po makita. kung theorem. Ito naman eh. Next. Ano nga, ba't lumabas ito? Malas ka dyan. Ano nangyayari sa bulletin ko? Robot na? Yun. 5. Constant theorem po. Pwede, joke. Constant. Multiple. Tama? Opo. Ganun nyo i-apply yun. Sa limit of 3x squared Very good. as Magiging x 3 times the limit of x squared as x approaches 1 minus, ayan, copy-paste na naman. Sa bababa, may pag-applyan tayo ng constant multiple. Wala yata. Wala ka niyong nanonood sa kaklase niyo ng YouTube video. Ano kayo nagagawa ng mga ayos ano? Sir, pinapanood ko yun. Sir, ako pinanood ko. Ako dun, sir. 3 account yan doon. Pinapanood ko yung 3 account. Dito ka. Kaso choppy-choppy tayo doon eh. Halay ni mang halay ng internet. Ang pangalan nito? Alay ni Mang Boy. Ano mo siya? Halay. Kasi grind tayo. Naka-record. Ay, Gabe, paparating ko to kay Mang Boy. Oh. Next. Limit of x. Char. Limit of x na? Parang hindi pa kasi meron pang square. Power theorem. Yes, dyan na nga lalabas si power theorem. Dito kay limit of x squared saka kay limit of x cubed. So magiging 3 limit of x cube. Diba? Minus limit of 1 as x approaches 1. Nakalimutan niya na. Susulat ko na nga. Baka mamay gayahin niyo ako pag di ko sinulat. Yan sa ilalim. Limit cube. Sorry. Squared. Limit of x cube as x approaches 1 plus 4. Limit of 4. Lia, yung kape. Lia. Ano na to? Power. Next. Ano na kaya? Limit of x. Ayan na. Yan, limit of x. Sa wakas, mababawasan na siya. Ilan yun doon? Dalawa na to na eh. So, 3. Limit of x as x approaches 1. Yung part na to? 1. 1 squared. Minus ito, nakakatakam na gawing, ano lang ito, gawing 1, May gawin na kaya itong 1, So, mamaya na eh. Over, this is, nalagay ko? 1 1 cube. plus
No? Yan. Lapit na. Ubusin natin yung limit. Anong gagawin na? Limit of a constant. Limit of a constant. Yung dalawa na ito na eh. So, wakas, malapit na tayo sa katotohanan. Minus? 4. Ito muna. Ah, Sila. 1. ay, 1 po. 1. Sir, wala kayo reason. Ulit? Reason. Disorder. Ay, sorry. This one is, yan. So, wala ka muna tayong limit of x as x approaches c is equal to c. 1 cube plus 4. 4. Limit of constant. Wala naman yung ballpen ko. Oh, sunod. Yan, wala ng limit. Oh, pure arithmetic na yan. 9. Oo na 9. yun. 9. 9 po yung number. Ay, sorry. Wala, kape, Lia, kape. 3 times 1. Okay, so exponent mo tayo, di ba? Sa PEMDAS, unahin mo na yung mga exponent na yan. 1 plus 4, so exponent. Number 10. Ano na? 3 minus 1 over 1 plus 4. Nasa baba na ako ng screen. Nakikita niyo pa ba? Naka-mobile lang ba kayo? Buti nakikita niyo sa mobile yan. Maliit po. Maliit? I-ano mo, i-zoom mo. Yes. 11 na. Subtraction na eh. 2 over 1 plus 4. Subtraction. And finally, Addition. over 5. Baga may equals. Addition. Then pagkaya pang simplify, lowest term na eh. So wala na siyang lowest term, 2 over 5. So that will be our final answer. So wakas, ay nabahaba ng position. We have 2 over 5. Pero guys, naalala niyo po sinabi ko sa inyo na pwede nyo lang ipalit si 1 dito, di ba? Naalala niyo pa yun? Opo. Yes. 3 times 1 squared minus 1 over 1 cube plus 4. Di ba makapasin nyo, ito lang yun, number 8. Wow, sa niluloko nyo lang yata kami. Hindi yata siya sa number 8. Pero again, huwag nyo muna, pang-check nyo na lang muna ito, pang-check. Okay? This time, ang objective natin, maintindihan nyo, ma-appreciate nyo yung loss ng limits. Ay napakahalaga niyan sa mga susunod na topic. Huwag kayo mag-shortcut, gawin nyo lang siya pang-check. Next. Mayroon pa isang theorem. Madali lang naman yung sunod na theorem. The radical or the root theorem. Basa ulit. Sino yung available dyan? Oh, sir. Ayaw pala. Hirap pala basahin. Sir, ako try ko, Or, sir. sino try ko. The radical or root theorem. If n is a positive integer, the limit of the nth root of a function is just the nth root of the limit of the function provided that the nth root of the limit is a real number. Limit of... Yoko na pala. Ano basa dyan? And truth f of x. And root of f of x. Yan, gawin basa dyan ha. And wala po. Basa mo na. Nawala na. Sir, ako try ko. Sige. Limit of nth root of f of x as x approaches c is equal to the nth root of limit f of x as x approaches to c is equal to nth root of l. Oh, very good. Diba? Napakadali lang naman. For example natin, number 1. The limit of the cube root of x squared. Ayan. Given. What will be the next step? Root.
Kagad. O Ang power. galing, ang galing ko na ito. Huwag ko muna pagsamahin itong dalawa. Root Ayan. na. So, magiging the limit of x as x approaches 5. And ito. Yan. The cube root of the limit of x as x approaches 5. So this is the radical theorem. Number 3. Ano susunod? Constant multiple. Limit of? Sorry, hindi ko sa. Limit of a constant po. No, hindi pa constant. Constant multiple. X. Limit of X. Limit of x. Limit of x. Oo. Limit of ano na magiging sagot sa loob? 5. 5. So this is the anong ba yan? Limit of X. x. Kaya pa bang simplify ito? Hindi na eh. Wala na po. Wala na. So the answer is the cube root of 5. Okay, di ba? Dali-dali lang. O yan, yung mga yan ha. Nahawakan nyo na yung mga long test na eh. Opo. Nakita ko na Po, po yun. sir. Doon sa front page, meron kayo sasauluhin din. Actually, please memorize this. Next topic ba? Pag-aaralan natin paano basahin yun. Pero ko lang kung nakuha ng kabilang section yun. Yung derivative, sir? May bibang nakalagin sa atin ngayon. Ano ba section nyo? Opo. Ako po. Sino ka? Dalawa po ata. Sa longga po. Sa po. Saka si? Ong po. Sino yun? Resulta? Erika Ong po. Si Erica. Di ko kasi alam yung mga section nyo. Meron na kayo nahawakan nyo na yung sa inyo. Yung may derivatives. Opo. Nabibigay Sa inyo. Aliyah, sa inyo meron na rin. Derivatives. Hindi ko po alam. Wala ka ba? Meron, sir. Kasama po sa long test. Oo, sige. Huwag nyo na ibalik yung derivatives sa akin. Ang ibabalik nyo lang yung long test. Yung derivatives, keep nyo na lang yun. Ito, may mga kauluhin din to. Pero yan, nakita nyo lahat ngayon sa topic natin na to. Ito yung nawawala kaninang division theorem. Ito na siya. Ipakita na siya dito. Okay? Natin itong mga example sa module natin. Balikan nyo rin siya. Yan, ganyan may approach nung naggawa ng module. So maganda rin may pagkaka-approach niya. Yung sa atin lang, medyo dinitali ko lang na matindi-tindi. Yan. So last time, ito yung mga examples natin. Sa tingin ko, kaya-kaya nyo i-solve. Diba, ginirap natin yan. Kung naalala nyo pa yung graph natin dyan. So, saka ito, ginirap natin yan. I-solve daw natin yung halimbawa number 1. And then, limit of x squared plus 5 as x approaches 2. Limit of x squared plus 5. So, sabi 9. Patunayan natin 9. Mabilisan. What will be the next statement? Constant multiple theorem po. No? Yung radical? No? Ang radical, gagamitin nyo lang pag may square root, or cube root, or root. Yung ano yung may scale. Power. Tingnan nyo lang mabuti. Tingnan nyo lang mabuti ito. X squared plus 5. Hiwa-hiwalay natin siya. Addition. Yes, addition muna. Limit of x squared as x approaches 2 plus the limit of 5 as x approaches 2. Ayan.
Okay, tingnan natin dito sa ano to addition theorem. Then, ito, meron pa tayo x squared. Pwede pa itong paghiwalayin, di ba? Gamit ang Power theorem. gagamitin yung power theorem. So, magiging limit of x as x approaches 2 raised to 2. Ano ba pumapaling? Plus, ito, hindi natin copy-paste lang muna yan. Okay na to, di ba? Kasi constant na yan. Number 4. Tingnan natin pa may limit. Ito. Limit of x. Limit of x na to, di ba? So, yung theorem number 2. So, magiging 2. Limit of x. Ito naman ay ano na to? Power theorem. So, statement number 5. Limit of a constant. Yun. 2 squared plus, ano nalagay ito? 5. 5 limit. Anong 5 limit? Ay, sorry. Okay. Ria, kape. Tagal mo ng kape ko dito. On the way. Magiging 4 plus 5. So, reason is Exponent. 7. 4 plus 5 is 9. So, addition. Yun na. Napatunayan na natin na siya ay 9. Ha? Next. X squared minus 1 as x approaches 1 equals negative 2. Guguluhan pa ba kayo? Mamaya pag-practicean nyo ulit. Ano yung ginagawa ko dyan nung high school ako? Pag kaya di kong makita yung example, ulitin ko sa papel ko. Hanggang sa pag di ko na ako, babalikan ko yung solution niya. Discard lang sa buhay. Okay, now, so division guys, ang dapat yung tanda sa division, di ba gagawin dito, division theorem agad, di ba? X squared minus 1 divided by limit of x plus 1. But before we proceed with that, I hope itry nyo mag-factor. Kung kaya nyo i-factor yung numerator sa denominator, yun muna yung unahin nyo. Kung factorable siya, i-factor nyo siya. Now, do you think x squared minus 1 is factorable? Tingin nyo. Factorable bang x squared minus 1? Guys? Factorable ba to? Grade 8. Nako. So yes, it is factorable. This is the square of the difference of two squares. So itong x squared is a square, is a perfect square. Meron siyang square root. Yung 1, meron din siyang perfect square root. Kaya ang magiging factor niya is x plus 1 times x minus 1. Please review your factoring. So ito pala is actually, we can convert this question into the limit of x plus 1, x minus 1, all over x plus 1 as x approaches negative 1. So note, wala pa tayong ina-apply na limit theorems dito ha. Factoring pa lang. Factoring pa lang to. Kasi pag division, yun muna unahin nyo. Tignan nyo kung kaya nyo simplify yung rational function. Kung kaya nyo i-factor yung numerator, denominator. Na kung kaya natin siya i-factor, na-i-factor ko na. Ang susunod, tignan natin kung kaya mag-lowest term. Kaya ba yung lowest term yan? Yes, pwede natin makancel si X plus 1. x plus 1 Tsaka yung x plus 1 sa ilalim. plus 1. Okay? So magiging, ang matitira na lang is limit of x minus 1 as x approaches negative 1. So yun ang uunahin nyo.
Okay? Na kung papakita natin yung statement reason yan, pakita natin statement. Isa sa mga mahalagang skill din is yung factoring. Yung, kung kaya niyo po lang balikan niyo yung mga, ano ba, yung mga simpleng ganito. X plus 2 squared. Di ba? Nung kailangan niyo sa pre-calculus. Oh, what's the answer here? Di ba? Kaya ng x squared plus 4x plus 4. Isang tingin pa lang dapat, STEM student should be able to get the square of a sum. Diba? X plus y squared. Ang sagot dyan, x squared plus, yan, kaya nyo na rin siya sagutin na ganyan. Okay? And kaya nyo na rin ibaliktad dyan. Kung halimbawa x squared plus 6x plus 9, kaya nyo yung gawin biglaan na x plus 3 squared, factoring. Okay? So napakahalaga ng skill po na yan sa mga sa inyo at sa lahat ng mga nanonood na STEM dyan. Please review your factoring, grade 8 factoring. So, given. So limit of x plus 1 factoring. Sunod. Ito na x minus 1. This one, simplify for division. Kasi dinivide lang natin itong dalawa na ito. X plus 1 with x plus 1. O yan, number 4. Yan, wala na tayong rational. Ang susunod na? Subtraction. Yes, subtraction na eh. Wala na may ballpen ko. Wait lang. The limit of x as x approaches negative 1 minus the limit of 1 as x approaches negative 1. Subtraction theorem. Number 5. Limit of x. Limit of x. No. Kape pa, kape. Ang sagot? 1. Negative 1. Negative 1 pala. Negative 1 minus the limit of 1 as x approaches negative 1. So, limit of x. Ngayon sa akin, number 5 3. Number 6. Constant. Limit of a constant. Minus 1. Limit of a constant. 0. Negative 1 minus 1? 0. Negative 2. Ah, sir. Pag tinatype namin yan sa ano nakalagay 0. Pag na-type sa? Pag tinatype sa may ano? Sa? GeoGebra? Paano yung ginagawa niyo dun, sir? Ba't parang mali ka? Anong tinatype sa GeoGebra lumalabas? Paano ba yun yung sa number 1 sa may kaiba, puro DNA yung nakalagay dun sa ano? Okay, balikan na bubuksan ko yun. Kasi hindi pa nagpapasa yung iba. Sige sir, wag muna. Oo, sa susunod na lang paalala mo sa akin eh. Sige po. Negative 1 minus 1. Okay? Na-review na. Alalahanin mo sinasabi mo sa akin kung paano naging 0 yan ha. Negative 1, 1, di ba magiging by rule of subtraction of exponent and integers, magiging plus. You change the sign, then change the sign of the subtrahend. Okay? The negative 2. Sa pang example, bago tayo maghiwa-hiwalay. Ito yung DNA. Ay, ipakita ko pala muna sa inyo itong part na to kung hindi nyo siya. Ito kasi mangyayari guys pag hindi nyo siya pinactor muna. Balikan natin itong limit of x squared.
So, ito yung mangyayari ha. So, muna limit of given. Kung ipataw sa inyo ito magiging indeterminate. Limit of x squared minus 1 over limit of x plus 1. Ano to? Division theorem. Yung pangatlo, limit of x squared minus limit of 1 over limit of x plus limit of 1. Sinurkat ko na ito. Natin yung sinurkat ko. Natin yung pagkaka-shortcut ko. Minamadali ko lang ito yung subtraction theorem. Ito yung addition theorem. Tawarin niyo muna ako sa shortcut ko para lang mabilis tayo. Tapos, number 4, number 5 na prior kasi number 4 subtraction, number 4 yung addition. Okay? Limit of x squared minus limit of 1 all over ang addition to power theorem. So ito magiging negative 1 squared. Diba? Minus ito din. Limit of x negative 1 plus ano ito? Limit of x. Negative 1 squared is 1 minus limit of 1 over negative 1 plus limit of 1. Exponent. 8. 1 minus 1, limit of the constant. Okay? Negative 1 plus 1, limit of a constant. 9. 1 minus 1, 0. Negative 1 plus 1, 0. Subtraction, addition yan. Subtraction sa babaw, addition sa ilalim. O, 0 divided by 0. 0. O, yung pinag-usapan natin last time. Determine. Undefined. Indeterminate. Indeterminate. Okay? Maraming sagot. 0. So, ibig sabihin, pag indeterminate, meron ka pang dapat gawin muna. At yun na, kaya sabi ko sa inyo, pag may nakakita kayo ng division, factor nyo muna. Okay? Make sure na simplify muna yung fraction. Okay? Kaya hindi advisable na dumiretso na agad kayo sa ganito pag meron kayong nakitang division. Okay? Mag-ingat sa division. Nagats yung lesson na yun. Mag-ingat sa division. Pag division, unang-una yung gagawin, factor, tapos mag-cancel kayo kung meron makakancel. Okay? Pag wala, swerte. Pag meron, ibig sabihin, maaaring magkaroon ka ng pagkakamali. O, last example, pakita natin itong DNE. 1 over x plus 1. Limit of 1 over x plus 1 as x approaches negative 1. So, given. O, kaya pa ba i-factor yung 1 sa numerator? Hindi na, yan na yan eh. 1 na yan eh. Yung x plus 1 sa denominator, fa-factor pa ba? Hindi na. So, simple as that. Wala na tayong kailangan pa i-factor. Wala na tayong pwede i-factor. So, we can now proceed with the limit laws or the theorems of limits. O, ano nang gagamitin ko? Limit of a constant. Constant ba agad? Addition po. Division. Ito 1 divided by x plus 1 yan. Division.
Division muna. Okay? Tandaan nyo, titignan nyo muna itong, yung, gusto ko siyang paghiwa-hiwalayin. Ang nakasagabal sa kanya si divide sa si plus. Pero siyempre, unahin muna natin lagi si divide. Okay? So, limit of 1 as x approaches negative 1 all over the limit of x plus 1 as x approaches negative 1. So, division theorem. Number 3. Ano na? Addition. Addition. Ito yung x plus 1 eh. So, limit of 1 over limit of x plus limit of 1. Yan. So, addition theorem. Number 4. Limit of x. Limit of x. So, limit of 1. Ngayon, maraming may tanong ni Gian. Sir, paano kung inuna ko itong limit of a constant? Okay lang yun eh. Basta wala kang nilalabag na rule, okay lang yun. Pwede kayo magkaiba-iba ng steps. Pero ba ng dulo, pare-parehas kayo ng sagot dyan. Plus, so inuna natin na yung limit of x as x approaches c is equal to c. Ayan, pwede na si limit of Constant. constant. So 1. This will become 1. Diba? Simple as that. 1 over. This will become negative 1 plus. So for this one, limit of 1. So still 1. Okay? Limit of a constant. 6, 1 over negative 1 plus 1 is 0. Subtract addition. 1 divided by 0? Undefined. Undefined. Okay, so division by 0 is not allowed. Yun yung reason dyan, kaya siya undefined. Okay, pinagkaiba na pag 0 divided by 0, still division by 0 is not allowed, pero ang sagot dito is indeterminate. Pag 1 divided by 0, yan yung undefined. Kapag 0 divided by 1, yan yung 0. So, isipin nyo mabuti pinagkaiba ng tatlo na yan. Napakalaking issue sa mathematics ng tatlo na yan. So, kahit mga college na nagkakandaloko-loko pa dyan sa tatlo na yan. Kung pinagkaiba ng tatlo na yan. So, if it is undefined, therefore, the limit of 1 over x plus 1 does not exist. O yan, balikan nyo na lang eh. Tapos tinan-tinan nyo yung mga examples sa module. Saan ba yung module natin? Ito yung module nyo. So, ang gagawin nyo lang yung activity, yung assessment. Page 11. Ito, page 12 pala. Ito. Assessment. What's more? Yan, yung 1, 2. O yan, sa number 1, ano mga gagamitin nyo dito sa number 1? Anong unahin nyo? Sige nga, tinan natin. Sa number 1, anong unahing theorem? Subtraction. Subtraction, very good. Pagkayari? Ito, kaya x squared. Limit of x. Ay, power theorem. Power theorem, para kay x squared. Pag-iwalay nyo po sa x squared, gagamitan nyo ng power theorem. Si 2x. Limit of x. Limit of x kagad? Constant. Constant multiple theorem. Multiple, nasusundan ni limit of x. Kay negative 3, Constant. Limit of a constant. yan, pinakamadali. Number 2. Anong unang gagawin? Factor. Anong unang gagawin? Factor po kung maifa-factor pa.
Yes, very good. Pag hindi na, so tuloy lang. Division. Division. Pag yan ng division, matitira isa to. O, paano nyo pag-ihiwalayin to? X plus 8. Constant multiple No? choice. Addition. Addition. Yung x minus 7, Subtraction. subtraction. Tapos matitira na lang, maghiwalay na to, si x. O yan, diretso na yan, di ba? Limit of x. Ito, pag nag-solo na to, limit of Limit of a, constant. ito, limit of x. Ito, limit of constant. Di ba? Ganun lang, pira-piraso lang yan mga kapatid niya. O ito, Radical. radical. Ilalagay nyo lang yung square root sa labas, di ba? Tapos, silang dalawa na lang yung matitira. O, paano nyo pag-iwalay yung dalawa na yan? Addition. Addition. Very good. O, paano nyo i-handle to? Limit of x. Limit of x ito. Limit of constant. Constant. Dali-dali na eh. Ito, paano nyo pag-iwalay niyan? Subtraction po muna. Subtraction mo na lahat. Yun. O, ito, Power. Power. hindi po na power. Exponent. Power. Yung Constant multiple. Constant multiple. Kailangan mawala muna si 2. Kailangan mawala muna to. Okay? Pag nag-solo na sa x squared, pag nag-solo na to, yan na sa Yung ngayon pala si yung power. power. Okay, very good. Tapos ito, Constant multiple. Ay, constant multiple din po. iwalay nyo kasi yan, si 3 saka si x. Pag nag-solo na si Magiging x, 3 times 2 yun na, sir. Basta natin ito ngayon. Magiging Diba? 3 times 2 po, no? Opo. O yan, ganun lang yun, no? O ito, papaktor nyo to. Diyos ko, paano kaya papaktor ng mga batang ito to? Pero, Review your factoring. Pipito lang pala yan. ayun, sir, yung sasagutan. Yun yung papasa nyo for next week. Ano nga po. Pipicturean ko lang po. Alam pa bang module? Hala po. O yan. Yung sabi po meron. Step Ayun, 8 po wala. Yan ang A yung wala. Kailangan pamigay kanina. Opo, 2 lang daw po yung binigay. Masend na lang po sir ng soft copy. Ayo, soft copy na lang po, sir. Nandun naman sa site. Alam niyo ba yung site? Binibisita niyo ba yung site? Opo, sa Sa Facebook. bato lang po. Batolan Express. Sir. Yung sa Lunes na lang daw ibibigay ni Ma'am Emelda yung mga modules niyo doon. 2 yon. Module 3 saka Module 5. Ay, Module 2 saka Module 5. Pakituruan niyo yung mga klase niyo kung mas madali kayo matututo pag nagtuturo kayo. Ang bira kasi siya, inabot tayo ng isang kalating oras. Erika, okay kang dyan? Erika? Sandra, you're there? Opo. Okay lang po, sir. Ayan. Salamat ulit ha. Salamat sa inyong pagtangkilik sa ating programa. Sa ulitin. Okay? Kayo magsasawa. Bye-bye. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ano to pala yun?